Magandang araw mga kabeni, mayroon na naman kaming ihahatid na bagong balita sa inyo kaya panoorin at tapusin nyo ang video na to. Mga kabeni, tatanggalin na sa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries ang nasa halos 1 milyon na pamilya. Ang tanong, kasali ka ba sa matatanggal? Sinabi ni Tulfo na inutusan siya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na linisin at ayusin ang listahan ng mga benepisyaryo dahil sa marami ang mga benepisyaryo ng 4Ps na nakakaangat na sa buhay o may kaya. Kasama rin dito ang mga benepisyaryo na winawaldas sa sugal o bisyo ang cash assistance na ibinigay ng gobyerno para sa edukasyon at kalusugan ng pamilya. Kapag nasa ayos na ang listahan, ibibigay naman ang benepisyo sa ibang mahihirap na Pilipino na karapat-dapat na bigyan ng tulong. Sinabi niya pa na nasa 3 hanggang 4 na linggo ang itatagal ng pagsasaayos ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa listahan ng benepisyaryo. Kasunod nito ay maglalagay rin ang DSWD ng hotline o Facebook page para doon magreklamo o magsumbong ang mga benepisyaryo. Maaari na dito idulog ang mga sumbong ng mga tao kung may makita silang benepisyaryo na hindi ginagamit ng wasto ang cash assistance. Maaring isumbong dito ang mga nagsusugal, nagsasanla ng cash card, hindi na pinag-aaral ang mga anak, mga may kaya naman pero tumatanggap pa rin ng tulong at kung ano pang mga gawain na labag sa guidelines ng programa. Kaya mga kabeni, huwag mo itong gagawin o kung ginagawa mo na ito, ay itigil mo na dahil ngayon ay maaari ka nang isumbong ng iyong kakilala o kapitbahay sa DSWD hotline at matatanggal ka sa programa. Kung napanood at nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe para maging updated sa mga balita tungkol sa 4Ps. Maraming salamat mga kabeni.